Ngunit hindi namin ibig na kayo'y di makala, mga kapatid, tungkol sa mga natutulog upang huwag kayong mga lumbay na gaya ng mga iba na walang pag-asa. Kaya ang mga Kristiyano, ang mga bata, ang mga magulang, ang mga mananampalataya ay merong pag-asa sa pagbabalik ng Panginoon. Kaya hindi tayo lugi. Kung ang ibang mga pananampalataya ay lugi, wala silang pag-asang ganito. Sinasabi nila na hindi nababalik ang Panginoon tayo ay naniniwala na babalik ang ating Panginoon. Sabi rito, sapagkat kung tayo nagsisampalatayang si Jesus ay namatay at, mul at nabuhay na muguli, naituro ba sa inyo mga bata na, si na ang ating Panginoon ay namatay? Naituro ba sa inyo at ang ating Panginoon ay muling nabuhay? At yan yung tanda at yan yung makikita natin na ang mga namatay kay Kristo ay muling mabubuhay. So, sabi rito, ay gayon din naman ang mga natutulog kay Jesus ay dadalhin ng Diyos na kasama niya. Kaya kahit mamatay ang kristyano, ay hindi siya lugi dahil meron siyang pag-asa. Yung pag-asa na yon ay hindi humihiya dahil sa panahon ng pagparito ng Panginoon, yung mga mahal nating mga kapatiran ay muling bubuhayin. Ang ating ang mahal na pastor, ang ating mga lolo lola ng mga mananampalataya ay muling bubuhayin. Sapagkat ito'y sinasabi namin sa inyo sa salita ng Panginoon na tayong mga nabubuhay na nga natitira hanggang sa pagparito ng Panginoon ay hindi tayo mga una sa anumang paraan sa mga natutulog. So ganito ang eksena mga bata. Kapag bumalik ang ating Panginoon, makinig kayo tingi kay sa akin. Kapag bumalik ang ating Panginoon, ang mga palataya ang mga anak ng Diyos na namatay ay bubuhayin ng Panginoon una. Naintindihan niyo, Babaguhin, ang, bubuhayin at babaguhin ang kanilang mga katawan at tayo mga buhay na sasalubong sa Panginoon, etong mga katawan natin ay babaguhin din. At ayon sa Biblia, ano sabi ron? Sa isang kisap mata. Pwede ko pa makita yung isang kisap mata ninyo? Papaano yon? Isang kisap mata. Hindi nyo alam? Twinkling of an eye. Alam niyo yun? Diba? Ganon kabilis magta-transform. At yung katawan natin may kabulukan, may kamatayan, ay bibihisa ng katawang walang kamatayan. Ibig sabihin, katawang maluwalhati. Katawan na hindi na nabubulok, katawan na hindi na nasisira, katawan na hindi na tumatanda, katawan na hindi na nagkakasakit. Sino masaya na malaman ang bagay na yon na hindi na tayo magkakasakit? At tatanungin ko kayo sa hapong ito, sino yung nagkakasakit? Lahat tayo nagkakasakit dahil nandito tayo sa katawang laman. Kapag namatay tayo at ang katawang ito, ay ito ay uuurin, -ur mabubulok, nilalangaw. Ang katawang ito ay nagkakasakit humihina. Pero merong pangako ang Diyos na isang wala hating katawan na hindi na maghihirapin, wala nang, uh, wala nang kalungkutan, wala nang hirap, wala nang karamdaman sapagkat ito yun na yung pag-uwi natin sa ating Panginoon. So sabi rito, sapagkat ang Panginoon din ang bababa mula sa langit na may isang sigaw, may tinig na arkanghel at may pakakak ng Diyos at ang mga namatay kay Kristo ay unang bubuhay na maguli. So kaya wag tayo malungkot. Wag tayo magmukmok sa ating mga tahanan. Merong buhay na paghasa. Kapag ang mahal natin sa buhay, ang mga Kristiyano na mahal natin sa buhay, nawala, nagpahinga sila sa presensya ng Panginoon. Dapat lagi nating iisipin, bulay-bulayin na mayroong pangako ang Diyos sa atin. At anong pangakong yon? Muling bubuhayin ang mga natutulog kay Kristo. Kung tayong mga nabubuhay na mga natitira ay agawing kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin at sa ganito'y sa sa Panginoon tayo magpakailanman. Okay, tatanungin ko, kayo, ko kayo mga kapatid, gusto nyo ba manatili kayo sa sanibotang ito, sa, sa planetang ito? Gusto nyo ba manatili? So, naiintindihan nyo, ibig ko sabihin, oh, baka, o baka umuoon na lang kayo. Alam nyo ba, kapag nananatili kayo sa ibabo ng bundong ito, wala kayong mararanasan ng kapayapaan na inaalok ng ating Panginoon. Kapag bumalik ang ating Panginoon at kinuha niya ang mga anak niya, mga lalaki at babae, nakasama sa rapture sa pag-agaw, lahat ng maiiwan ay makakaranas ng kaparusahan. Sila ay mapapahamak. Ngayon, sa huling talata na sinabi ni Apostol Pablo, kaya't mag-aliwan kayo sa isa't isa ng mga salitang ito. Bakit kinakailangan mag-aliw? Ialiw natin ang bawat isa sapagkat ito'y pangako. Dahil dumarating ang mga pagkakataon na kakaranas tayo ng kalumbayan, ng kalungkutan, ng hapis, ng lungkot, ng iyak, at pumapatak ang mga luha sa ating mga mata, mula sa ating mga mata, nakakaranas tayo niyan. Pero ang sabi ni, ng Biblia, sabi ni apostol Pablo, kaya't mag-aliwang kayo ng mga salitang ito. So, pwede ba kung Uh, humingi ng tatlong magvo-volunteer. Meron ba? Sino po pwede tatlo? Mag para ma-illustrate natin. Wala? Tatlo lang, huwag kayo mahiya. Hindi naman 'to nakapublic. Wala? Okay. Ikaw, O, eh. Ah, sige. Oh, ah, precious ikaw. Okay, tatlo. Ah, oh, sino? Ah, si Precious. Ah, si ano, Eunice. Ah, sige, dyan kayo. Dito, dito kayo sa taas. Dito ka, Precious. Ah, ano, Eunice, sa kabila. Tapos, dito ka sa kabila. Kunwari, Eunice, meron kang problema sa buhay. Pinaproblema mo, Halimbawa lang naman to, huwag kang wag seryosohin. Halimbawa, ikaw ay kay, kayong tatlo ay malaguna. Halimbawa, ang mga edad ninyo mga 15 years hanggang 20. So may alam na kayo sa salita ng Diyos at alam niyo na rin yung mga dinaranas ng tao sa sanlibutan. Ngayon, dumaranas kayo ng suliranin sa finances, may mga problema kayo. So, bilang anak ng mga magulang mo, ay nararamdaman mo rin yung hirap. Halimbawa, nalulungkot ka, nahihirapan ka, pinaproblema mo yan. At sinasabi mo, Panginoon, parang uh, dumaranas kami ng mga problema. So, malungkot ka, di ba? Ngayon, kayo naman, uh, dahil patuli, kayo yung kapwa mga Kristiyano at patuli nagli, naglilingkod sa Panginoon, kayo naman nagsisharing sa mga salita ng Diyos. At sinasabi ninyo, bawat isa sa inyo, kunwari nag-uusap nag kayo, nagsisharing, sabi, sasabihin mo sa kanya, alam mo ba na malapit nang bumalik ang Panginoon? Di ba? Sabi mo nga. Tapos sabi mo. Oo, dahil sinabi ng kasulatan. Oo, dahil sinabi ng kasulatan. So ngayon, silang dalawa ay nag enjoy masaya na nag-uusap, nag-sharing mula sa mga salita ng Panginoon. Pero ikaw, dahil sa mga naranasan mo, ay malungkot ka. Pero dahil sila yung mga kapatid mo kay Kristo, lalapit sila sa iyo. lapit kayo. Tapos ang sasabihin nila, halimbawa, uh, Yunis, huwag ka malungkot dahil merong isang pangako ang Diyos na muli siyang paparito at papauwiin ng ating mga kalungkutan. Kaya mo sabihin? Okay, halimbawa sinabi nila, Yunis, huwag ka malungkot. Dahil merong panahon ng pagparito ng Panginoon na lahat ng problema natin ay papawiin. Yung lungkot natin, kahirapan, mga problema, ay papawiin ng Panginoon at lahat tayo ay kukunin ng ating Panginoon. So, yun yung ibig sabihin ng magaliwan tayo sa isa't isa. Dahil hindi habang buhay, hanggat narito tayo sa lupa, ay masaya tayo. Nakakaranas tayo ng mga testing, trials. Mga bata, tama ba? umiiyak tayo minsan, nalulungkot tayo minsan, nakikita natin ang ating mga, sige, bumalik na kayo, nakikita natin ang ating mga magulang na namang at kapag nagkakasakit tayo, naghahanap ng salapi para pambayad sa, sa ospital, pampagamot sa atin. di ba? Nakikita natin ang kalagayang yon. Pero sa pagbabalik ng Panginoon ay hindi na natin mararanasan ang lungkot ang karamdaman. So, huling talata na babasahin ko. Ang 1 Corinthians chapter 15. Sa verse 51, sabi dito ni Pablo, Narito sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. So ito ay hiwaga, mga bata, mga hiwaga ito. Hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na muli na walang kasiraan at tayo'y babaguhin sapagkat kinakailangan na itong may kasiraan ay mabihisan ng walang kasiraan at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan. Ibig sabihin, yung katawang na, na na ito ay papalitan ng ating Panginoon. So, tatanungin ko kayo sa hapong ito, mga bata, gusto nyo ba manantili sa katawang ito? Alam nyo ba kung anong katawan na mayroong naghantay sa atin? Anong isang Anong uri ng katawan ang nag-aantay sa atin? Isang katawan na malwalhati. Isang katawan na wala ng karamdaman. Wala ng uh, sakit. Wala ng hirap. Hindi na tayo makaramdam ng kalungkutan. Hindi na tayo malulungkot. Dahil meron na tayong katawang malwalhati. Ngayon, ang merong pag asang nito, ang merong... Ang uh, Espiritu ng ating Panginoon at sila yung mga anak ng Diyos ay makakasama sa pagparito ng Panginoon. So, naintindihan niyo mga kapatid, mga bata. Sa pagparito ng Panginoon, ang mga anak ng Diyos ay makakasama. Sino yung makakasama sa pagparito ng Panginoon? Pwede ko ba makita yung mga kamay? O yung mga hindi nagtaas? Hindi makakasama sa pagparito ng Panginoon? Ayaw yung makasama? Okay, bibigyan ko kayo ng idea. Lahat ng hindi makakasama sa araw ng pag ng pag-agaw upang kunin ng Diyos ng ating Panginoon ng kanyang iglesia ay makakaranas ng kahirapan sa ibabaw ng lupa at mararanasan nila ang kaparusahan. Bakit? Dahil ang tao ay masama, ang salimutan ay naging masama. Ayan ang paghatol ng Diyos na ibibigay sa ibabaw ng lupa. Ngayon, ang mga makakasama sa Panginoon ay hindi na makakaranas ng hatol ng Diyos. Masaya ba kayo mga kapatid? Sino, sino uh, masaya na nalaman nila na ang mga anak ng Diyos sa pagparito ng ating Panginoon ay makakasama at hindi na makakaranas pa ng hatol ng Diyos? Diba? Masaya? Masaya? Masaya ba mga bata? Masaya ba na hindi ka na ng mga ngailangan ng pera, hindi na tayo mamam problema sa pera? Masaya ba na hindi na tayo magkakasakit? Masaya ba na hindi na tayo tatanda? Masaya ba na wala ng kamatayan sa pagparito ng Panginoon? Ngayon may kamatayan pa, pero pagbalik ng Panginoon para kunin ang kanyang iglesia, ay wala ng kamatayan. Sino masaya? Sino nag enjoy Masaya kayo? Okay, tatanungin ko kayo. Kung masaya kayo, sino yung mga, mga bata rito, magtaas ng kamay, na ang kanilang nanay, ang kanilang tatay, ay hindi pa tumatanggap sa Panginoon? Hindi pa mananampalataya. Okay. Sige. Okay lang yan. Kahit hindi kayo nagtaas. <laughs> Alam nyo ba, sa, sa hapong ito masaya kayo, pero tata, makinig kayo sa akin mga bata, malapit na tayo magtapos, makinig kayo, masaya ba kayo kung sakalin ang inyong mga magulang, tatay, nanay ninyo, ate, kuya, mga nakakabatang kapatid, o kaya mga kaibigan ay maiiwan kung sakaling bumalik ang Panginoon. Masaya ba kayo? Hindi. Bakit? Kasi mga magulang nyo sila, tatay, nanay, mga kapatid, mga kaibigan, tapos kayo kasama ng Panginoon pero sila maiiwan, parurusahan. So hindi masaya, di ba? Anong gagawin natin? Ha? Ano'ng gagawin natin nang marinig natin ang balita, ang mabuting balita na si Kristo ay namatay para sa ating mga kasalanan at muli siyang paparito para kunin tayo. 'Di ba? Mabuting balita 'yon, sinatutuwa. Natutuwa tayong mapakinggan 'yung ganyang balita, mabuting balita, pero dapat hindi tayo manahimik. Huwag nating isipin na uh, tayo maging makasarili kinakailangan na rin natin ibalita sa ating mga magulang, sa ating mga kapatid, sa ating mga kaibigan. At paano natin kikwento? Sasabihin natin sa ating mga nay, tay, o kaya kay kuya, kay ate, alam mo ba na meron ang pangako ang salita ng Diyos na muli siyang paparito at kukunin niya ang, ang, kanyang mga anak? At gagawin ng mga bata, ang natin, anong gagawin natin? Encourage natin sila na dumalo sa gawain. Tama ba? Dahil hindi tayo magiging masaya pag sila ay naiwan sa pagparito ng Panginoon. Hindi tayo magiging masaya pag sila ay di ba? Dahil mahal, nila, mahal natin sa buhay sila. Alam nyo ba, bago uh, sa pagpapasimula ng ministry ng ating Panginoon, kilala nyo si Jesus? na makita ni Juan, si John the Baptist, yung nagbabautismo, si, nang makita niya si Jesus, sabi niya, ito ang kordero ng Diyos. At nang sabihin ni Juan Bautista na ito ang kordero ng Diyos, meron dalawang alagad na nakarinig sa pananalitang ito. At binanggit ng Biblia ang isa doon ay si Andrew. Sino nakakilala kay Andrew? Kay Andres? Si Andrew ay kapatid ni Simon Pedro. ba? Diba? Ngayon, ang nakarinig doon isa ay si Andrew nang marinig niya yon. Anong ginawa ni Andrew? na Nanahimik ba? Hindi. Ang sabi ni Andrew, ang sabi ng kasulatan, pinuntahan ni Andrew ang kanyang kapatid na si Simon, Pedro. At dinala niya ito kay Pedro, uh, kay, kay, Jesus. Dinala niya si Pedro kay Jesus. Sabi niya, ito yung misaya na tinatawag na Kristo. At sabi ni Jesus, ikaw, Simon, hanak ni Juan, ikaw si Sepas na kung tatawagin, lilinawin ay Pedro. Ngayon, binalita ni, ni Andrew kung ano ang napakinggan niya patungkol sa Misaya. Ngayon, narinig natin na merong pag-agaw na babalik ang Panginoon at kukunin ang Iglesia. Ang magagawa ba natin ibalita, ikwento sa ating mga magulang, sa ating nanay at tatay, sa ating mga kuya at sa ating mga ate, sa ating mga kaibigan, maari ba natin ikwento ang ganitong balita? Dahil hindi lamang ito para sa atin, kundi para sa ating lahat. So, babalik ang Panginoon, matatapos ang lahat ng mga bagay, ang lahat ng kalungkutan mapapawi, at tayo'y mananatili sa presensya ng Diyos magpakailanman. Okay, naintindihan niyo mga kabataan. So, patuli lang tayo sa paglilingkod at gamitin nawa kayo ng Diyos sa huli mga araw na ito upang ang mga kaibigan ninyo ay makakakilala ng kalooban at salita ng Diyos. So, hindi ko na pakakabahayin at I think enough na yon para sa konting uh, encouragement para sa kahulugan ng pagbabalik ng ating Panginoon. Saglit tayong yumuko at manalangin. <coughs> okay, manalangin muna tayo ha. Dakilan Diyos na mabuti at makapangyarihan sa lahat. Salamat sa pagkakataong ito muli na yung ipinahintulot at pinagkalob sa amin. At sa kamusmusan ng mga batang ito, ay imulat mo nawa ang kanilang mga mata, imulat mo ang kanilang pangunawa sa kahalagahan ng iyong pagbabalik at iyong pagparito. Hindi lahat, Panginoon, ay binigyan mo ng privilege na makarinig ng magandang balita hindi lahat binigyan mo ng privilege, Panginoon, na makarinig at makaunawa kung ano ang kahalagahan ng iyong pagparito. Marahil ang sanlibutan ay hindi nila masyadong pinag-uukula ng pansin. Hindi, na, hindi nila sineseryoso ang mga salita mo, Panginoon, na nakaakibat dito ang iyong pangako, subalit dalangin ko, ibales mo ang mga kabataang ito, ang mga batang ito. Habang nagpapatuli sa paglilingkod, Gamitin ang mga guro ang mga marshal upang sa ganoong Panginoon ay lumago sa mga salita mo at hindi lamang 'yon Panginoon, gamitin mo ang mga buhay nila bilang patotoo sa labas sa kanilang mga mahal sa buhay, sa mga magulang, sa mga kabatid at maging daan ito Panginoon upang tumawag ka pa ng mga kaluluwa sapagkat ang aming ang aming panahon ay namiminto na at patapos na ang panahon at kapag natapos na ang panahon It's too late na para sa mga taong magsisisi pa sapagkat wala ng pagkakataon pang nahaain para sa kanila. Salamat sapagkat meron kang privilege sa amin at patuli naming enjoy ito. Patuli kang gumawa sa Thanksgiving Day na ito hanggang sa matapos ang programang ito at lubos ka naming pinaglilingkuran at binabalik ang papuri at pasasalamat sa dakila at makapangyarihang pangalan lamang ng aming Panginoon. Ang lahat ay magsabing Amen! Amen. Ang lahat ay magsabi, praise the Lord. Praise the Lord. Okay, palakpakan natin ating Panginoon at binabalik ko na sa ating...